Hi everyone. So for today's video, mag-update tayo sa bill namin sa kuryente. Kasi 'di ba, ako ng mini ref, yung maliit na ref. Tapos, pero actually, guys, hindi pa umabot ng isang buwan kasi binili ko 'yon mga 10, 10 uh, yata 'yon. So, mayroon pang mga 10 araw din bago siya mag isang buwan, almost 10 days, ganun. Or mga 13 days pa. Pero, nag-update na ako kasi kailangan ko nang magbayad ng aming mga bayarin since Judith ko ay 26. So, ipapakita ko sa inyo yung ating ref na pina-under natin. So, ito na yung ref natin. So, ayan, lagi siyang nakasaksak talaga. Siyempre, hindi pwedeng tanggal-tanggalin yan. Tapos, eto yung ano niya freezer niya yan wala muna tayong mga laman masyado kasi naubos na yung pinamili namin nung nakaraan so ayan maayos naman siya magyelo tapos okay din naman siya sa mga mga frozen foods na nilalagay natin yung mga karne okay din maganda din yung ano ang uh, resulta ayan so kahit number 3 lang siya guys hindi ko kasi minamax kasi wala naman masyadong laman so number 3 lang yung yung ano niya And then dito yung sa ilalim ayan sa baba wala nga lang siyang ilaw sa loob pero okay lang din ayan so wala na tayong laman kasi nga naubos na yung pinamili natin so ang laman nandito ay kamatis at saka gulay ayan yung gulay namin yan, din tubig. Na, naubos na rin yung ibang tubig. So, ayan. Okay din naman siya. Lumalamig din naman siya. Wala nga lang siyang ilaw. Pero okay lang. Kasi malit lang din naman. Ayan. So, update ko kayo sa... So, yung bill natin sa kuryente. Ayan. Wala nung binili ko. Wala pa naman siyang mag... Mga ano lang siya. Mga... Mga 22 days. Mula nung pinaandar natin siya. So, ang bill ko dati is 1,000. Yung 1,000 na yon yung mga gamit ko, dalawang electric fan na malalaki. Ayun, dalawang electric fan na malaki. Then, wifi. Yung wifi, lagi yan nakasaksak. Then, tatlong ilaw. Ay, hindi, apat na ilaw. Tatlo sa loob. Sa CR, ayan. Tapos sa labas. So, tatlong, apat na ilaw. And then, rice cooker ayon rice cooker at cellphone mga charger yun yung mga gamit ko dito sa bahay yan so yung bill ko dati is 1000 ngayon yung bill ko ngayon ay 1190 So, ang nadagdag sa kuryente ko na mayroon akong ref is 190 lang po. So hindi na hindi po siya malaki sa kuryente. Yung mini ref natin ay hindi siya malakas sa kuryente. Hindi ko alam kung bakit ang lakas ng kuryente aside sa refrigerator. So siguro ang nakapagpataas ng kuryente ko is itong dalawang electric fan kasi malalaki siya lalo na yung may stand. Kasi yung may stand yun yung magdamaga namin ito naman yung maliit yun yung sa umaga so kapag pinaandar po kasi yung malaki, yung may stand sobrang lakas so siguro yun yung humatak ng malakas sa kuryente so siguro kailangan kong bumili ng maliliit na electric fan para lang sa panggabi kasi since sa gabi hindi naman masyadong mainit kasi malamig naman wala namang araw So, siguro bibili ako nung yung ano lang, yung maliliit na electric fan para makatipid. Kasi ang laki ng kuryente. Dati nung wala pa Nung wala pang malalaking electric fan dati, yung pamangkin ko pa lang dito dati yung nakatira, at yung gamit nila ay ipit-ipit lang na electric fan, then charger, ilaw, ganun. Mga 500 lang yung kanilang bill. 'di ba? Rice cooker at saka meron silang heater, charger. Ayun, yun lang. Tapos mga electric fan na dalawa na maliliit. Yun lang yung gamit nila dati. So yung electric fan ni uh, yung kuryente nila dati ay pumapatak lang ng mga 500 plus. Minsan ay hindi pa umabot ng ganoon. So, ang napakalaki sa kuryente, humatak talaga ng malaki sa kuryente, ay yung electric fan na malaki. Iyan, Yan, yung electric fan na malaki at ito, malaki din yan. Yung medyo maliit. Malaki talaga sila sa kuryente, guys. So, siguro, gagamitin lang natin yung mga electric fan na yan kapag ka may bisita tayo sa araw. Kasi talagang ang lakas humatak sa kuryente. Daig pa niya yung ano, daig pa niya yung ref. Daig pa niya yung plancha. Yun nga pl pala, plancha, nagpaplancha din pala ako sa uniform every week. Every weekend nagpaplancha ako sa mga uniform ng anak ko. Then, excuse me. Sa uniform ko rin minsan, pero mostly sa uniform ng anak ko kasi tatlo yung uniform niya, pang-apat yung PE. yan pangit kasi pag hindi napaplancha kasi yung tela niya ay gusutin. Kapag ka pinipiga mo siya paglalaba, naguguso talaga siya. Unlike kasi sa akin, t-shirt lang naman yung sa amin, polo shirt lang naman, no need naman siya na ipa siya. hang siya uh, kapag ka hindi naman masyadong pinipigain. So, yun. Ang gamit ko, rice cooker, charger, uh, dalawang electric fan na malaki, plancha, yung mini ref namin, yun yung gamit ko at yung apat na ilaw, yun. So, yung kuryente ko ngayon, ngayon lang yung pinakamalaki na umabot ng 1,190. Mostly, yung kuryente ko dati, 800, 900, hanggang nag-1,000. At ngayon, ay 1190. Yun yung pinakamalaki kong bill na mayroon akong ref. Pero sa bagay, hindi pa naman umabot ng one month yung aking mini ref. So mag-update tayo next month kasi covered na. Lalampas na rin siya ng one month kasi nga maku-covered na yung hindi pa na, na cover this month. So lalampas na rin siya ng isang buwan. So update tayo ulit kapag ka nakapag-reading tayo ulit by October 26. Yun. So, alam mo ba guys, kahit ganun yung, ganun yung, lang yung nadagdag sa kuryente, malaking kawalan pa rin yun. Siyempre, pang ulam pa rin yun at saka pang, pang bigas pa rin yun. Pero at least naman, may nagagamit kaming ma-stock ka ng pagkain. Lalong-lalo na, sa pagpasok ng anak ko, mga baon-baon niya araw-araw, ang ingay-ingay win. Kasi kailangan na bumili ka ng malulutok niya bukas ng maaga, kailangan mo talaga ng ref, ba diba? At saka, para hindi ka na napabalik-balik sa market, yun lang yun naman yung purpose ko, guys, kung bakit maliit lang yung ref kinuha ko, kasi ang importante lang naman yung may malalagyan ng pagkain, na tira-tira at yung maluluto mong kinabukasan. At yung tubig kasi sobrang init talaga. Minsan kailangan talaga natin na malamig na tubig. Pero ako hindi ako hindi ako sobrang mahilig sa malamig. As ah, hangga't kaya kong tiisin yung init, tinitiis ko hindi ako minum ng malamig. Maliban na lang kapag ka sobrang init talaga ng panahon, ayan naghahanap talaga ako ng malamig na tubig. Pero yung anak ko, gusto niya talaga malamig. Kaya lagi ako naglalagay ng malamig na tubig sa ref. Yun. Tapos yun, sa pagkain, sa mga gulay-gulay, ganyan. Garni, minsan, ganun. So, yun lang yung video natin for today's video, guys. At least, nalaman natin kung magkano yung ating bill. So, thank you, thank you for watching. Update ko kayo next time.